Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong likod, Mike Padua. Nagbabalik ulit tayo sa ating weather analysis na yung po ng Lunes hanggang Miyerkules, Nobyembre 8 hanggang Agosto 2021. Dito po ang Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Bago tayo mag-umpisa, na yung araw po na ito ay iginigunita na yun ng 8th anniversary o 8th anniversary po ng bagyong si Haiyan na may local name na si Bagyong Yolanda. So, ito pong bagyong ito ay one of the deadliest o pinaka-grabing bagyo po na tumama po sa ating bansa. At ito po ay kinukonsider nating fast-moving super typhoon, pinakamabilis super typhoon na nag-make landfall po sa ating bansa. At grabe po ang pinsala na gawa niyan sa Pilipinas. At halos buwagsak ang economy ng Visayas po nito. Lalo na po ang mga kababayan natin na apektuhan nito ay umabot ng 6,000 po. Lampas 6,000 po ang nasawi dahil po sa grabing epekto po nito. At dyan natin kita ang possible na epekto ng climate change kapag hindi natin ma-curve itong mga fossil fuels. So, sana po ma-change pa po natin kasi mga ganitong weather systems na napapansin natin in the past 10 years ay dumadami na yun ang mga 300 plus kph. Start po yan kay Haiyan. Although for the past every 10 years may mga 280, 290 but not this kind of super typhoon. Okay? So yan po ito po yung tracking po. Yung satellite animation mula po ito sa Force 13, isang YouTube channel. So ganyan po siya kabilis. Pagpasok ng PAR, in just 2 days, nakalampas na po sa Pilipinas. At 24 hours after entering PAR, usually 3 days yan bago mag-landfall. In 24 hours, landfall ka agad sa Leyte. Okay? So, lalo na po sa Tacloban. Dito po siya naging 315 kph. Kita nyo, nawala yung mata dahil nagkaroon ng interaction sa landmass. Pero yung hangin hanggang dito, umabot ng 240 hanggang 260, 280. Okay? Although, pagdating niya po sa may dagat China, West Philippine Sea, medyo mainit, hindi na masyado mainit ang oceanic heat content till November na po. Usually dito lamang po mainit kahit November. So, humina na siya. Category 1 lamang. Pero kita nyo gaano kalaki itong system na ito. Umabot po ng 850 kilometers yung kanyang diametro. So, yan po ang galing sa Force 13 website. Sa YouTube channel, okay? May mga collection sila ng mga animation ng mga past storms. By the way, umpisa na natin ang update. Ito yung ating GraphSat. Simula na yung araw na ito. November 8 hanggang bukas, November 9. Ang hanging amihan ay posibleng bumalik po dito po sa may area po ng extreme northern Luzon, sa dulong hilagang Luzon, kasama po ng Batanes, Bubuing Cubao Islands, at Cagayan Valley. At dito naman po sa may silangan bagay po ng Luzon, Calabarzon, Metro Manila, Bicol Region, Romblon, Marinduque, at Mindoro ay magkakaroon po ng pag-shift ng hangin. Na yun, galing silangan po, but magiging mahinang amihan po yan o galing sa northeast ang hangin. So may mga possible pa rin mga padaan-daan po mga ulan, gaya po dito sa Naga, kaninang tanghali hanggang early afternoon ay may mga pabugso-bugsong ulan dahil po sa mga thunderstorms na generate ng easterly surface wind flow. At common po yan na yun kahit po maaraw, biglang babagsak ang ulan dahil po sa epekto na yun ng La Nina. Pag sinabi natin La Nina, mas marami po ang mga ulan na pwedeng idala sa ating bansa. Dito naman po sa may area po ng Kabisayaan at silangan bagay po ng Mindanao, sa may Palawan, Sulu Archipelago, ay may mga possible rin po mga thunderstorms, mga ulan, dulot po ng warm easterly surface wind flow na pinapalakas pa rin ng La Nina phenomenon. At may surface trough din na papalapit po nasa west of Palau po at magbibigay rin mga paulan sa Visayas at Mindanao sa susunod na mga ilang araw. So yan po ang kalagayan ng ating GraphSat. Wala po tayong any tropical cyclone formation for the next 10 days. Yan po ang nasa mga computer models. So yan po ang good news. May ITCZ lamang po tayo dito sa may Eastern Micronesia at Marshall Islands at isang frontal system dito. Wala naman po yung epekto sa ating bansa. At mag-ingat lang po sa mga kidlat
possible flash floods at landslides kapag mayroon pong malakas na thunderstorms na nabuo o dumaan sa mga lugar ninyo. Ito po yung fast animation. So, yan po. Medyo clear naman po ang Pilipinas except po itong mga localized thunderstorms naka-embed po sa tinatawag nating easterly surface wind flow sa araw na ito. At ito po ang zoom in satellite animation. So, makikita po natin itong mga thunderstorms na ito sa iba't ibang bahagi po ng Luzon. Dito sa Bicol, at dito rin po sa may Palawan, sa Mindanao, na yun lamang po nag-form itong mga thunderstorms, at dito rin po sa may bahagi po ng Kabisayaan. Okay, at bago tayo magpaalam, ito ulit yung ating rain accumulation forecast for the next 24 hours, umpisa kaninang umaga hanggang bukas, galing po ito sa European model. So, inaasahan pa rin mga thunderstorms dito po sa malaking bahagi po ng dito po sa iba't ibang bahagi ng Luzon, kasama po ang Kabikulan, Kabisayaan, Palawan, at magiging mas madalas po dito sa may silangan bahagi po ng Mindanao dahil po sa papalapit na surface trough. And for the next 3 days hanggang Miyerkules, inaasahan po yung mga thunderstorms dito sa may dulong hilagang Luzon, lalo po sa may coastal areas po ng Cagayan Valley. Dulot po yan ng hanging amihan. At dito rin po sa silangan bahagi po ng Luzon, Bicol region, kasalang-lalo na po sa may Catanduanes, Eastern Albay, Sorsogon, dahil po sa mahinang amihan. Kasama din po ang area po ng Oriental Mindoro, while ang Kabisayaan, Palawan, Sulu Archipelago at Mindanao, ito po ay dahil po sa hanging silanganin o yung easterlies at yung papalapit po na surface trough. So, papaulan pa rin dito sa bahagi nito ng ating bansa. Okay? And ito naman po yung rain, wind, at pressure forecast for the next 3 days. Galing po ito sa European model. So, bukas ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms, dulot ng surface trough at easterlies dito sa Visayas, Palawan, Sulu Archipelago at Mindanao. At dito naman po sa may dulong hilagang Luzon, ito po ang mga ulan na dulot ng hanging amihan. At medyo mapanganib po ito sa mga maliliit na sasakyan ng pangdagat dahil po medyo malakas ang hangin, umabot ng 30 to 50 kph. So, ang alon dyan malalaki, mga 2 to 3 meters. At dito rin po sa inland areas ng Cagayan Valley, may mga showers na inaasahan o thunderstorms. And also dito sa may silangan bahagi po ng Northern Quezon at Oriental Mindoro, Marinduque. So, Bicol, kahit wala ditong pinapakita, may possibility rin magkakaroon ng mga thunderstorms. And Miyerkules ng hapon, ganoon pa rin po. Magiging mas malakas po dito sa may Palawan at Mindanao dahil po sa easterly surface wind flow at surface trough. Samantala, ang amihan ay patuloy pa rin sa Cagayan Valley at sa silangan bahagi po ng Northern Quezon, may inang amihan po yan at dito rin po sa Kabikulan, lalo na po sa may Partido District ng Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Albay at Sorsogon. So, yan po ang mga ulan na dulot ng mahinang amihan at gayon din po sa prevailing La Nina phenomenon na na-experience natin sa mga panahon na ito. Okay, so yan po. Diyan po nagtatapos ang ating update na yung araw po na ito ng Lunes hanggang Miyerkules. At babalik ulit tayo sa darating na Miyerkules para ibigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, sa YouTube channel natin, Mr. Typhoon. At sa ating URL, mrtyphoon.tv. I-add lang din nyo, mag-subscribe para updated kayo sa mga latest situation sa panahon at sa mga upcoming na bagyo. At gayon din po sa ating Facebook channel, facebook.com/mrtyphoon or www.mrtyphoon.com para updated kayo sa ating weather situation at sa mga upcoming tropical cyclones. At gayon din po, huwag niyong kalimutan i-support ang ating Facebook channel para ituloy natin itong mga updates natin. Okay? Hanggang sa muli, maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat.